Ano, yung membership fee. Membership fee, kung hindi sila nagbayad ng 1,400, bibigyan mo ba ng pera yan? Ay, hindi mo bibigyan. Babalikan ko na lang mo kayo pagka meron na kumpleto na husto. Huwag magpasalig na yan membership ay kumpleto na, pero wala namang pera. Hindi pwede. Bibigyan ka namin ng pera. Baka yung pera natin yung bibigyan sa atin balik. Pwede rin mangyari yun. Pero let them do it by themselves. Hindi ikaw ang gagawa ng paraan yun. Okay? Ang tandaan, kailangan natin ng accounting, evaluator, membership, ano ba kailangan? Ano pa? Good management, ha? Kaya nga, minamanage mo eh. Minamanage mo yung tao. Tapos ano pa, meron pa. Sa, yung... Tingnan mo yung dito yung tinatawag na amenities. Information drive. Ano yung information drive? Information drive. Ano ba yung hanap buhay mo? Okay. Backgrounding mo sa Bibigyan ng hanap buhay kay ako nasa specialty. Salesman ako. Yes. Tiga-plancha lang ako doon, tiga-laba lang ng damit. Part of encouragement. Doon mo na sasabihan sa information drive. Isa pala itong pobre, nakukuha mo ng pobre, wala ka bang income, wala. So, at least you can get information and recommend it to the evaluator and to the different members of the team. Give me to it sa good management pa lang yan, ha? Ganyan. Para malalaman mo na kagad kayo dito sa manage. Alam mo na kagad kung siya ay qualified. Marami akong tao dyan. Mga tao natin pwede rin makuha. So get all those requirements. Ito, requirements. Ang requirements dyan, yung papel na may membership fee. Yan ang requirement. Number 2, lasinggero yung mga tao, at saka yung iba puro pala hubog, puro ano. Are you going to recommend for approval? Nagtulungan sila. Pag-aralan mo muna. Huwag mo muna tapusin lahat. Umalis ka na muna dyan. Or tapusin mo na itong information drive mo. Kung malalaman mo na mabuting tao ito, ito naman pala tumutulong, ganun. Then maybe you can recommend to the office ito ng information ito. Okay, so ano ba ang kailangan natin dito? Pagkatapos niyan, nandiyan na yung papel, kumpleto na, ano ang susunod? Okay. Ipasa kung prubahan ba. Ibebenta mo na ang ating product, ang ating product niyan. Product, services, ideas. Yan. Ano pa? Ito ay covered na ito ng 101. Lahat. Hindi kailangan ng product, hindi kailangan bakit? Bibigyan mo ng pera eh. So covered niya, pero kung product, tatangin mo kung anong gusto mo, di ba? Pero dito hindi ka nang tatanong. Ang tatanungin mo yung ano ba ang kaya ninyong gawin para makatulong ako sa inyong pamilya. Gumawa ka ng excellent presentation, memoryahin ninyo yan araw-araw para ang mga tao malalaman nila na ang purpose mo ay kabutihan. Okay? Services at ideas. Ito, at tinatawag natin dito ay production. Production, ha? Siyempre, kung wala kang ang ibig sabihin ng production, marami ka na customer.